Yo, what's up mga kapobre. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Pagkatapos na namin ng kain sa paniod to. Yo, what's up mga kapobre. Naghuwat mi sa among kuan. Ayuda sa utang ba sa Sudan. O ka na mga Riz. Murag naabot na kusing. Sila ka pobre pili. Sa may Sudan. Nainit pa kayo lang. La inita ba? Inita snukos oy. Loy. Sa pala. Ano amora ni boss? Amo ang Sudan? Nay taong dia. Taong? Ito man taong. Nailaw. Lo ka init. Kalamay kaon. Albert na, Albert meet siya glain. Madakpan man siya anong double using meet. Nay kon. Kana ra? Kuyawa dag helmet ay original na kayo. Og may tiya boss. May TV lang. Pat lang. Dua ako boss, may puti. May tipo Pare tulog. Manguan mi daan mga kapobre. Mati nga. Mangandam mi kay mangadto ni mi sa among bakbakan. Okay, let's go. Ngato na mi. Let's go. Yo, what's up? Guys, na may diri mga kapobre sa amo ang pabrikasyon, magpabrikate nami og ambot singa na to. Basta kay mao na to. Umabot na kami dumating. Ay, shout out ya atong kuan ya Tagalog nga patagalogon na kuno ko mag-vlog. Oh, mamayang taod-taod ha. Steady lang kayo kay magbihis pa ko ng ilis. Yo, what's up mga kapobre. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Pagkatapos na namin ng kain sa paniod to. Kakatapos lang kain ng tanghalian sa paniod to. Kami po na nag-yosi ng yosi ng lumboy na smoking. Katapos ng yosi, matulog. Tapos mata, trabaho na naman. Yan ang buhay ng worker mga kapobre. Maraming mga granite dito mga kapobre. Sinong naghanap ng mga granite dyan, pwede na kayong mag-order. Oo. Ito. Mamayang tiod-tiod matulog na kami. Dito kami matulog oh. Wala kaming ibang matulugan dito mga kapobre. Yung pinapanday namin ngayon. Pinanday namin, di namin winilding yan. Kumain. Mga kapobre, ha? Umasim. Pinilit kong mga kapobre, magtagalog. May nag-comment sa isang video ko na daw. Magtagalog ko, pilitin ko to kahit nahihirapan ako sa kalisod. Oy, shout out sa lahat ng taga Boracay diyan. Nag-comment dia sa isang video ko. Ito na, nagtagalog na ako kahit nahihirapan na sa kalisod. Pinipilit ko mga kapobre para sa mga Tagalog na subscriber at mga viewers ko dyan. Ito na si Boy Pobre, nagtagalog na, di na nagbisaya. Di na nagsibuano. Matutulog na kami mga kapobre, inaantok na ako sa duka eh. Antok dumuka. Kita-kita na tayo mamaya ha. Pagkatapos naming matulog, kasi inaantok kami sa duka. Right mga kapobre. Paspasan natin kay
Maraming alikabok sa abog. Ah. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre na nakarating na rin sa aming kabahay kubo. Magbihis muna ako mga kapobre. Diyan lang kayo ha. Kay dito rin ako. Nagpasaway siya mga kapobre. Dudum. Mangutang sa aming mga kapobre o para sa ano namin Sanina sa itlog ko. sa hapunan. Sanina sa itlog. Apilig buwan. Bilang ko sa buwan. Wala na buwan diha. Magsulit anak ko oy. Kurot. Urot, ang urot. Okay. Okay, makita-kita tayo mamaya mga kapobre ha. Sabaw. Babos muna ngayon. Kuhay niya. Mga kapobre, nakautang na tayo ng ulam namin. Ito, sa hapunan. Asawa ko nagpadidi sa baby. Nagasaing na rin tayo ng ulam na inutang. Hanggang dito lang muna mga kapobre ang aking vlog na Tagalog. Yung nag-request dyan sa ko sa comment section ng isang video ko diyan sa YouTube. Hanggang dito lang muna. Bye bye sa lahat. Oy. Sus. God bless. Amping. Ingat.